Praise the Lord. Tayong lahat tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadalhin natin pong minamahal mangaral, ating beloved elder, Reverend Brother Deo Rodriguez. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved elder, beloved Brother Joven Ferrer. Tayo po'y dumalahin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Itaas po natin ating dalawang kamay. Hallelujah. O mapagpala po namin, Ama Diyos, na makapangyarihan sa lahat sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan. Aming pinakamamahal na Panginoon. Kami pinagpapasalamat, O Diyos, hallelujah, na kami yung pong binigyan ng ganitong pagkakataon upang sama-sama kami namin papurihan, pasalamatan sa iyong walang hanggang kahabagan at kabutihan, O Diyos. Nagpapasalamat po kami, hallelujah. Simula sa tagumpay ng banal na gawain, simula sa pag-MC, pag-awitan ng mga joyful at ng solemn song, sa mga buhay na patotoo, na yung mga pinagpalang mga anak, mahal na Panginoon, hallelujah. Mahal na Panginoon, ganoon din sa pag-awitan ng beloved choir, mahal na Panginoon, hallelujah. Sa iyong pagkilo sa aming kalagitnaan, O Diyos, maraming salamat, mahal na Panginoon, hallelujah. Na kami lagi mong sinasamahan, O Diyos. Salamat, mahal na Panginoon, hallelujah. Mahal na Panginoon, hallelujah, maging sa katapatan ng iyong anak, sa pagbibigay ng kasampung bahagi tandog. Hallelujah. Sa iyong pagbukas ng mga dungawan sa langit, pagbubuhos ng mga pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan. Maraming salamat, O Diyos, hallelujah. At lalo tigit, mahal na Panginoon, hallelujah. Kami pinadako sa pag-aaral ng banal na salita, mahal na Panginoon, hallelujah. Ngunit bago po lahat, hallelujah, kami po humingi ng kapatawaran, hallelujah. Sa mga kami nasumpungan sa mga kainaan, hallelujah. Patawarin niyo po kami, mahal na Panginoon. Hugasan niyo po kami na yung banal dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, hallelujah. Mahal na Panginoon, kahabagan ng bawat sa amin, mahal na Panginoon, buksan namin ang puso at isipan, hallelujah, upang maunawaan ang iyong salita, mahal na Panginoon. Lalo na po ang iyong mga lingkod, mahal na Panginoon, nakibasal lamang sa iyong harapan. Ikaw ang maglagay ng mga salita sa aking mga labi, mahal na Panginoon, oh, hallelujah, upang aking sambitin sa mga anak, upang aming pagsalusaluhan bilang pagkain spiritual, O Diyos, hallelujah. Patuloy po kaming kahabagan, O Diyos, hallelujah, maging aming beloved viewers, mahal na Panginoon. Buksan niyo po kalang puso at isipan, mahal na Panginoon, upang maunawaan ang ebanghelyo ng kaligtasan, O Diyos, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. At sa unang dalangin, beloved evangelist, Pastor Weldes Radal Almeida, hallelujah. Amin sinasaway lahat ng uri ng gawa ng kaaway, hallelujah, lahat ng istorbong gawa ng kaaway, hallelujah. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Ang pinapataas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ako po'y nagpapaabot ng dobling pagbati at paggalang sa ating beloved, sa ating mga minamahal na magulang. At lagi nating inaalala ang kanilang mga turut aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldes Radal Almeida. At ganoon din ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po'y bumabati, hallelujah, sa kanilang pong beloved children, hallelujah. Maging sa buong angka ng ating mga mahal na magulang sa mahal na Panginoon, hallelujah. Ako rin po'y bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, kay Boboy Nier, maging sa kanilang mahal anak, kay Ate Vines Nier, hallelujah. Ako rin po'y bumabati sa ating beloved elders, nakapiling po natin ngayon sa ating beloved brethren, hallelujah. Sa ating mga webcast viewers, maging sa ating mga minamahal na baguhan, hallelujah. Isang pinagpalang umaga po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Maging sa ating mga minamahal na bisita, hallelujah. Welcome na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. At tunay po minamahal na talagang kayo lubos sa pinagpala ng dakilang Diyos. Hallelujah, dahil ang inyong pagparito, hallelujah, ay ito'y hindi po disgrasya, bagkos ito'y grasya na nagmumula sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay na tayo lubos na pinagpala muli ng ating dakilang Diyos na tayo makadalo muli sa ating overnight prayer. Tunay naman na mahal na talagang bawat ating pagdalo, ito ay isang grabing pagpapala na nagmumula sa Diyos.
Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tunay maging ating mga pagpalakpak talaga, huwag natin pagsawaan yan. Hallelujah. Talagang wala tayong ibang pinupuri, pinapalakpakan dito, kundi ang ating buhay na Diyos. Ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At bawat pagpalakpak natin, lagi nating sinasabi, minamahal, yung mga sinsirong palakpak na natin na nagmumula sa ating mga puso, yan ay recorded sa ating buhay na Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po mag-aaral ng salita ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Ating pamagatan po ang ating pag-aaralan na living wisely. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay naman mahal talaga na sa panahon ngayon, tayo nasa mga grabing critical na panahon na po mahal. Kinakailangan po mahal na ang Kristiyano ay mabuhay ng talagang maging wise mahal. Tunay naman mahal talagang maraming gawa ng kaaway mahal. Talagang magkumapit talaga sa dakilang Diyos. Dahil ang ating kaaway, minamahal, talagang gagawin at gagawin ng paraan, minamahal. Siya ay magpupumilit upang ilayo ang Kristiyano sa presensya ng pinakamamahal na Panginoon. Na dapat talaga ang Kristiyano at minamahal, hallelujah, magpumilit at talagang magsumikap. At tunay minamahal sa pagsumikap ng Kristiyano, dapat sa pag-aaral ng salita ng Diyos, dapat ang Kristiyano ay gising. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na talagang isa yan sa parte minamahal ng ating pagsumikap minamahal. Na talagang ating pagtiisan, pagtiyagaan minamahal ang mga bagay na mangyayari sa ating mga buhay. Hallelujah. At talagang dapat tayo minamahal na talagang laging magsumamo. Laging mapagkukumbaba sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil talagang napakahirap ang mawalay sa piling ng dakilang Diyos. At dapat talaga para mamuhay, minamahal, ng maging wise, hallelujah, kinakailangan talaga na talagang magkaroon tayo ng yung maging malapitin sa ating dakilang Diyos. Ating basahin po, minamahal, dito sa Aklat ng Kawikaan, Kapitulo 1, ang talata po ay 7. Kindly po, please. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa mga kawikaan, kabanata po ay 1 at ang talata po ay 7. Ito pong sinasabi, ang takot sa Panginoon ay pasimula ng kaalaman, ngunit ang mangmang ay umahamak sa karunungan at turo. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Nandun daw na mahal talagang para magkaroon kami ng mahal, hallelujah, ng pamumuhay na talagang paging wise na pamumuhay at maging malapit sa Diyos talaga. Magkaroon talaga ng takot. Hindi takot na talagang parang takot na minamahal, kundi yung takot gumawa ng hindi ayon sa kalooban ng Diyos. Magkaroon ng takot dahil ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay Diyos na napakabuti. Yung takot na, yung talagang ayaw na natin gumawa dahil ng anumang pagkakamali, dahil ang Diyos ay talagang yung grabing, yung parabang sa lahat ng ginawa nito, sa lahat ng aking pagkukulang, ngunit ako'y pinatawad pa rin ng Diyos. Yung ganun yung pakiramdam ng mahal. Na talagang kahit hindi, isipin natin na parang hindi tayo nakikita ng Diyos, ngunit talagang ating patuloy na ginagawa ang kalooban ng Diyos. Ngunit talagang alang lahat ng bagay ay hayag sa harap ng lahat ng Diyos, minamahal. Tunay minamahal na tayo, wala tayong maililingid, minamahal. Hallelujah. Kaya dapat talaga laging malapit ang anak ng Diyos sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sapagkat talagang upang talagang magsumamo lagi dahil kailangan natin Diyos sa ang ating patuloy na pagsunod, minamahal, ay talagang hindi natin magagawa ito kung wala ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat ang lahat ng bagay na ating pangangailangan, minamahal, lalo na ang kalakasan sa ating paglilingkod, ang ating ikatitibay, minamahal, ay laging nagmumula sa dakilang Diyos. Lagi natin tatandaan, minamahal, na talagang sa anumang ating bagay na paglilingkod ay wala tayong nagagawa, minamahal. Maging yung ating pagsisi, minamahal, ito ay hindi nanggagaling sa atin. Yung ating kainitan ay hindi pa rin nanggagaling sa atin. Lahat ng ating kainitan, katatagan sa paglilingkod, ito ay hindi nanggagaling sa atin. Ito ay galing sa ating buhay na Diyos.
sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Kaya laging dapat ang Kristiyano ay huwag lalayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Laging magsumamo. Yan ang pinakadakilang, yan ang para maging wise, lagi kang malapit dapat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil sa Kanya lahat ang nagmumula, minamahal. Hallelujah. Ating pong basahin, minamahal, dito po sa Aklat ng Kawikaan, Kapitulo 2, ang talata po ay 6. Kindly po, praise the Lord. Kawikaan, Kapitulo 2, versikulo 6, ganito po ang pagkasabi, sapagkat ang Panginoon ay nagbibigay ng karunungan sa kanyang bibig ng gagaling, ang kaalaman at kaunawaan. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Sa ating pinakamamahal na Panginoon, lahat nagmumula ang lahat ng bagay. Ang karunungan, talaga ang kaunawaan, minamahal. Kaya lahat ng bagay, kaya huwag nating sabihin, minamahal, na talagang, ako nga, dumadalo ako lagi 3 times. Talagang naging mainit ako sa paglilingkod. Tunay, minamahal, sabi ko nga, wala tayong nagagawa sa ating patuloy na paglilingkod. Pinagpala tayong lubos kapag tayo nagpapakumbaba sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang ating dakilang Diyos, lagi tayong kinakahabagan at inaalalayan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Kaya talagang mamuhay talaga. Live wisely, man mahal, hallelujah. Alamin dapat wag talagang magpaka-relax lalo na sa panahong ito, man mahal. At talagang alam naman natin, man mahal, talagang malapit na magbabalik ang ating buhay na Diyos. Na talagang nandun, man mahal, hallelujah. Ang karunungan, man mahal, ang pamumuhay na maging wise, na inaalam ang kaalaman ng Diyos at ang kabutihan, maging ang mga utos ng Diyos, hallelujah, na talagang nagsusumamo sa ating dakilang Diyos na masunod ang kanyang kalooban. Hallelujah. Yun dapat, man mahal. Ating talagang idalangin sa Diyos. Iiyak sa ating pinakamamahal na Panginoon. Na patuloy nating maganap ang kalooban ng Diyos, na tayo tulungan na maganap ang kalooban ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil sabi nga ng banal na kasulatan, ang mga bagay na ito'y daig pa ang kayamanan sa sanlibutan. Higit pa sa kayamanan sa sanlibutan. Ating pong basahin, man mahal, dito po sa Aklat ng Kawikaan, man mahal, ang talata po ay 16, ang kapitulo po ay 16, ang talata po ay 16. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po rin sa mga Kawikaan, Kabanata po 16, at ang talata po mo na mahal, hallelujah, 16, ito pong sinasabi, pagkaigingan na magtamo ng karunungan kaysa ginto. Oo, magtamo ng kaunawaan at maigi kaysa pumili ng pilak. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Sabi nga po ng banal na kasulatan, mas maigi pa raw ang kaalaman, man mahal, ang karunungan, man mahal, kaysa pilak at ginto. Na talagang dapat talaga, man mahal, ang tao ay manatili, ang Kristiyano ay manatili sa ganitong pananaw, sapagkat sabi nga, higit pa ito sa pilak at ginto, higit pa sa kayamanan. Kaya dapat talaga ang Kristiyano maging priority talaga ang paglilingkod. Kung atin lang makikita, man mahal, yung ating kinakaharap at magiging talagang hanggang sa walang problema sa mga pagpapalas na nasa atin, man mahal. Ngunit kung talagang doon na matutuon talaga yung ating pansin, man mahal, isang napakahirap na bagay. Lahat ito'y darating ng panahon, man mahal, at ito'y ating pagsisihan, man mahal. Napakahirap naman po. Kaya dapat talaga ating talagang i-focus talaga ang paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Huwag mabahala sa mga bagay na pangailangan, sapagkat ang ating pinakamamahal na Panginoon, Kanya ang langit at lupa. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Na siyang patuloy nagpo-provide ng lahat ng ating mga pangailangan, hallelujah. Sabi nga ng mahal, hallelujah, ng ating pinakamamahal na Panginoon, dahil ang nais ng Diyos talagang manatili ang Kanyang mga salita sa ating mga puso. Na talagang maging buhay at na talagang itali natin sa ating mga sarili. Dahil sinisiguro lamang ng ating Diyos na sa Kanyang pagbabalik ay tayo Kanyang madadatnan, mahal. Ganyan tayo kamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon. Na talagang sabi nga talagang gusto niya tayong maligtas, kaya nga grabe ang pagpoprotekta ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit minsan ang udyok ng Espiritu Santo, minsan mas nasusunod tayo, mahal. Minsan mas napagbibigyan natin, hallelujah. Ngunit talagang pakaisipin natin, mahal, hallelujah. Talagang huwag nating pighatiin
ang Espiritu Santo na binigay sa atin ng ating dakilang Diyos. Sapagkat talagang pag napighati, minamahal, ito'y aalis, minamahal. Tandaan natin yung sinabi sa Marcos, minamahal, hallelujah. Nandun, minamahal, kapag napighati natin ang Espiritu ng pinakamamahal na Panginoon, ito'y po'y aalis. At pag nakita ng Espiritu na nanggaling sa atin nung tayo hindi pa nakakilala at nakita niyang wala ng bantay, ito'y mag-aakay pa ng 7. Kaya napakahirap na bagay, minamahal, ang malayo sa piling ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Isang napakahirap talagang bagay, minamahal, hallelujah. Kaya sabi nga ng ating pinakamamahal na Panginoon, atin daw talagang impukin yung kanyang mga salita sa ating mga puso. Ating pong basahin, minamahal, dito po sa Aklat ng Kawikaan, Kapitulo 7, ang talata po ay 1 hanggang 3. Kindly po. Amen, praise the Lord. Kawikaan, Kapitulo 7, versikulo 1 hanggang 3. Anak ko, ingatan mo ang aking mga salita at impukin mo sa iyo ang aking mga utos. Sa 2, ingatan mo ang aking mga utos at mabuhay ka. At ang aking kautosan na parang itim ng iyong mata. Sa 3, itali mo sa iyong mga daliri, ikintal mo sa iyong puso. Amen. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tignan natin, minamahal. Grabe ang dating dakilang Diyos. Ang gusto ng ating pinakamamahal na Panginoon, talagang isiksik talaga natin sa ating mga puso. Itali natin ng todo, minamahal, ang kanyang mga salita na atin talagang maganap. Ngunit magaganap natin po kung tayo mananatili sa ating dakilang Diyos. Talagang laging magsumamo, laging magpakumbaba sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon upang ating masecure talaga, minamahal, yung ating kaligtasan habang tayo nagbibiyahe papuntang buhay na walang hanggan. Talagang manatili talaga, huwag talagang lalayo, minamahal. At ma-focus talaga, minamahal. Hallelujah. Huwag talagang ma-focus sa mga bagay na nasa sanlibutan pa, minamahal. Hallelujah. Dahil pag nag-enjoy na tayo dyan, isang mahirap na bagay, minamahal. Sabi nga ng banal na kasulatan, kung nasaan ang iyong kayamanan, doon duroon ang iyong puso. Kaya isang mahirap na bagay. Ngunit kung tayo mananatili sa ating dakilang Diyos, talagang nandun, minamahal, talagang tayo nakadikit lagi sa pinakamamahal Panginoon, talagang bagamat nandyan ang pagsubok, grabing paghihirap na dinaranas, ngunit ang kapag Kristyano ay laging nagsusumamo, laging nagpakumbaba sa ating pinakamamahal na Panginoon, hindi nagpapabaya ang dakilang Diyos. Ang Diyos kailanman ay hindi nagpapabaya sa kanyang mga mahal na anak. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Sabi nga po, minamahal, dito po sa Aklat ng Awit, Kapitulo 1, ang talata po ay 3. Kindly po. Dito po sa mga awit ni Haring David, ang kabanata po ay 1 at ang talata po ay 3, ito pong sinasabi, at siya'y magiging parang punong kahoy na itinanim sa siping ng mga agos ng tubig na nagbubunga sa kanyang kapanahunan, ang kanyang daon na may hindi malalanta at anumang kanyang gawin ay giginhawa. Amen. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tignan po natin, minamahal. Ang Diyos kailanman ay hindi magpapabaya sa atin. Atin po sa binasa nating talata, minamahal, kapag mananatili ang kanyang mga salita sa ating mga puso, minamahal, ay talagang nandun ang grabe mga pagpapala. Ang ating dakilang Diyos kailanman ay hindi magpapabaya sa atin. Talagang lagi tayong gagabayan, papatnubayan, minamahal. Sa hindi lang natin nakikita, minamahal, naglalakad ka. Pero ang anghel ng Diyos, napapalibutan ka, pinoprotektahan ka, inaalalayan ka sa lahat ng mga lakad mo. Mabubundol ka. Yan ay inilalayo ng anghel ng Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. So yung mga pagpapalang yan, grabe yan, minamahal, hallelujah, na ating patuloy na tinatamasa sa ating dakilang Diyos. Mahirap ka man tignan, ngunit grabe. Anghel ng Diyos ang iyong mga alalay, minamahal. Grabing pagpapala na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nga nais ng ating dakilang Diyos na manatili ang kanyang mga salita sa atin. Talagang ating masunod ang kalooban ng pinakamamahal na Panginoon. Dahil isang mahirap na bagay, minamahal, hallelujah, kapag hindi natin nasunod ang kalooban ng Diyos, hallelujah. Ayon po, minamahal, dito po sa Aklat ng Mateo, Kapitulo 7, ang talata po ay 21. Kindly po. Ang Ebanghelyo ay sa Mateo, kabanata po 7, at ang talata po 21, ito pong sinasabi, hindi ang bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kariyan ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama
na nasa langit. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Palagi natin naririnig yung versikulo niya, minamahal. Ngunit alam niya, minamahal, talagang napakalaman po niya, minamahal. At maging patuloy na warning po sa ating lahat. Hindi po totoo yung minamahal yung mga sinasabi, lalo na mga ibang sekta, mga ibang dominasyon na once you are saved forever. Maling-mali po yan, minamahal. Dahil kung ating tutignan, minamahal, ang versikulong ito na sinasabi ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, na hindi bawat magsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi yun lamang gumaganap ng kalooban ng Amang nasa langit. Kaya napakadelikado, minamahal, hallelujah, na talagang dapat talaga, minamahal, at tayo magsumamo sa ating dakilang Diyos palagi, na talagang ating maganap ang kalooban ng Diyos. At tunay, minamahal, hindi natin ito magagawa ng tayo lang. Talagang lagi nating ipanalangin sa ating dakilang Diyos at wag na wag tayong lalayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay, minamahal, talagang nandun, minamahal, talagang tayo, pag na tayo napahiwala isang delikadong bagay. Alam niyo, minamahal, meron ako napanood na video na talagang hangos sa revelation, minamahal. Nandun, minamahal, talagang mangyayari talaga yun dahil yung mismo ay sinabi ng revelation. Na talagang darating ang ating pinakamamahal na Panginoon sa oras na hindi inaasahan. At isang napakadelikadong bagay kapag ang Kristiyano iniisip, naging relax at medyo naaliw sa mga bagay na mapang-aliw sa libutan ito. Isang napakahirap kasi meron doon sa video, minamahal, hallelujah, nandun, minamahal, talagang isa sang Kristiyano. Ngunit minsan nag-enjoy siya, minamahal, sa mga gawa ng sanlibutan. Dumadalo rin sa gawain, ngunit hindi niya napapansin na unti-unti siyang napapalayo na sa kalooban ng Diyos at gumagawa ng hindi ayon sa kalooban ng Diyos. Hanggang sa biglaang dumating ang pagtawag sa kanya ng pinakamamahal na Panginoon, habang siya natutulog, minamahal, napansin niya, siya'y dinala na, minamahal, at hinarap sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagulat siya dahil kung nasaan siya, minamahal. Ngunit nung dinala na siya ng anghel at iniharap sa pinakamamahal na Panginoon upang siya'y kausapin at tungkol sa kanyang mga ginawa, talagang nagulat siya, hindi pa siya handa, minamahal. Talagang sabi niya, mahal na Panginoon, hindi pa ako handa. Mahal na Panginoon, hindi pa siya tinatanong, minamahal. Alam niya na ang sarili niya, minamahal, na siya'y hindi handa. Kaya isang napakahirap na bagay, minamahal, hallelujah, na ang Kristiyano sa anumang oras talaga ay hindi handa. Napakahirap na isang Kristiyano ay talagang magiging relax sa pamumuhay. Dapat talaga ang Kristiyano sa pamumuhay, minamahal, talagang dapat laging handa. Huwag niyang iisip. Ang wise na Kristiyano, minamahal, dapat isipin niya lagi, minamahal, ang pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon ay mamaya na. Mamaya darating na ang mahal na Panginoon. Laging isipin na mamaya darating ang mahal na Panginoon. Kaya dapat ang Kristiyano laging maghanda. Huwag isipin ng Kristiyano na ang pagbabalik ng mahal na Panginoon ay bukas at sa ibang araw pa at matagal pa. Dapat mamaya darating na ang mahal na Panginoon. Ganun laging iniisip ng mga Kristiyano na mahal. Ang wise na Kristiyano. Kagaya ng aking napanood, minamahal, talagang nagulat siya. Nung paggising niya sa kanyang higaan, nandun nakita niya, minamahal, puro ulap na yung nasa paligid niya. Yung pala, haharap na siya sa ating dakilang Diyos. At nung habang tinatanong siya ng pinakamamahal na Panginoon, iyak siya ng iyak, minamahal. Dahil alam niya lahat ang kanyang mga ginagawa. At lalo't higit doon, minamahal, kung gaano kamoderno ang mundong ito, minamahal, na grabe may mga CCTV sa buong paligid. Ang Diyos mas lalo't higit may CCTV at ipapanood talaga sa iyo lahat yung ginawa. Wala tayong maililingid, wala tayong maitatago sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya dapat talaga, minamahal, ang mga Kristiyano ay laging handa. Ito'y magsilbing paalala, minamahal, hallelujah, na talagang ating pakiisipin, hindi biro-biro ang ating buhay sa mundong ito. At alam naman natin na hindi ito talaga ang totoo nating buhay. Ngunit kung tayo mahulog sa kamay ng Diyos, isang napakahirap na bagay, minamahal. Huwag na nating isakripisyo ang ating kaligtasan. Lagi tayong magsumamo sa dakilang Diyos. Lagi nating ilapit ang ating sarili sa ating dakilang Diyos. Huwag tayong lumayo. Tandaan natin,
Kailanman ang Diyos hindi lumalayo sa atin. Tayo ang lumalayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya lagi natin minamahal, siguruduhin ang ating mga sarili. Na talagang pilitin natin ang ating sarili, talagang idalangin at sa ating dakilang Diyos na talagang gawin tayong laging mainit sa paglilingkod. Gawin tayong lagi minamahal, laging on fire. Hallelujah. Na dapat na lagi tayong mapuspos ng banal na Espiritu ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na dapat kapag ka nakakaramdam ng iba magsumikap, huwag tayong maging tagapanood lamang, minamahal. Ayon nga sa ating, sabi ng ating ordained preacher, minamahal. Dahil yun, minamahal, dahil sa ating patuloy na pagkatipon, once naramdaman natin ang presensya ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Grabing kaligayahan, hallelujah, na ating mararamdaman, hallelujah. Grabing kasakanahan, hallelujah. Grabing pagpapalang espiritual, grabing kagalakan na hindi may paliwanag. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya dapat, minamahal, sabi nga, laging mapuspos ng Espiritu ng Diyos. Dahil yan, pag once tayo mapuspos ng Espiritu ng pinakamamahal na Panginoon, dahil nga ang Espiritu ng pinakamamahal na Panginoon at ang ating Espiritu siya nagpapatuloy, minamahal, na tayo mga anak ng Diyos. Lalo na ngayon talaga, minamahal, talagang magsiguro tayo nasa kahuli-hulihang panahon na kung saan, minamahal, yan din ang pagpapatunay, minamahal. Yung ating pagpapakumbaba na lagi tayong nagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Yan ang nagpapatunay sa ating dakilang Diyos na ating iniibig ang ating dakilang Diyos. Sapagkat sabi nga po, minamahal, dito po sa Aklat ng Juan, Kapitulo 14, ang talata po ay 15. Kindly po. Last verse na po. Dito po sa Juan, Kapitulo 14, versikulo 15, ganito po ang pagkasabi, kung ako'y inyong iniibig, ay tuparin ninyo ang aking mga utos. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Mga bersikulo, minamahal, na lagi natin naririnig at lagi natin na pag-aaralan. Na lagi natin pinipilit, minamahal, hallelujah, nandun, minamahal talagang na lagi natin ipinangangaral sa atin, minamahal, talagang pagsumikapang ganapin ang kalooban ng Diyos. Sabi nga po ng ating mga nagtagapaliwanag kanina sa giving, sa 10 utos, maganap mo ang siyam, matisod ka sa isa, baliwala yung siyam na ginawa. Kaya dapat talaga magsumamo sa ating dakilang Diyos na tayo tulungan na maganap ang kalooban ng dakilang Diyos. At talagang makikita naman ng Diyos yan kung tayo talagang nagsusumikap at talagang tayo tutulungan ng mahal. Ngunit, isang mahirap na bagay kung talagang nakikita ng Diyos na tayo hindi nagsusumikap na mahal. Isang mahirap na bagay. Napakalinaw ang sinasabi ng bersikulong ito na mahal, na kung ako'y inyong iniibig, ay tutuparin ninyo ang aking utos. Ngayon, gaano ba natin kinaiibig ang ating pinakamamahal na Panginoon? Ang ating pinakamamahal na Panginoon na nagbigay buhay sa atin. Na dati-dati, minamahal, tayo mabubulok na, mamamatay na lamang, minamahal. Ngunit eto tayo, buhay na buhay pa rin. Dahil sa grabing pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. At lalo tigit, grabing pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Talagang, nandun, minamahal, talagang ibibigay talaga ang lahat. At tunay, minamahal, ang kanyang buhay ibinigay na sa atin, iniwan ang kanyang magarang trono, minamahal. Ibinigay ang kanyang buhay para magkaroon ng kaligtasan. Ikaw at ako ay magkaroon ng kaligtasan. Ganyan tayo kamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na talagang patuloy na umiibig sa atin. At ang dakilang Diyos kailanman ay hindi lumalayo sa atin. Kaya dapat lagi tayong maging malapitin sa ating dakilang Diyos. Huwag malayo ang ating mga puso't isip sa ating pinakamamahal na Panginoon. Huwag nawang pumupuri ang ating mga labi, minamahal. Ngunit sa ating puso, minamahal, ay malayo sa mahal na Panginoon. At the end of the day, tayo rin ang malulugi, minamahal. Hindi ang ating katabi, hindi ang ating kapatid, hindi ang ating mga ngaral, hindi kahit sino pa man, minamahal. Kundi tayo rin, minamahal. Sabi natin, minamahal, at lagi natin sinasabi, hindi tayo makatatago sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng bagay ay hayag sa dakilang Diyos. Talagang mapapanood ng lahat, minamahal. Simula pagkabata mo, kung gusto mo mapanood, ay mapapanood mo talaga sa kaharian ng dakilang Diyos. Lahat, minamahal. At talagang wala tayong maitatago, minamahal. Kaya dapat lagi natin paghandaan yan. Lagi nating umpisa, isa pamuhay na, minamahal. Na talagang sinsirong paglilingkod sa Diyos. Dahil minamahal, mahirap kung tayo mahulog sa kamay ng Diyos. Sigurado, minamahal, pagluluto nga lang, minamahal, sa harap ng kalan na maghapon, napakahirap.
yung ikaw pa kaya ang itapon sa impyerno ng mahal. So dapat talaga minamahal, magsumamo talaga sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hingin lagi ang patnubay ng Diyos at huwag talagang lalayo sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At dyan na po nagtatapos ang mamahal ang ating pag-aaral sa salita ng pinakamamahal na Panginoon, ang kapurihan at pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tayo po umawit sa ating dakilang Diyos at atin na po binibigyan po pagkakataon sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Someday we will be in heaven, standing in the presence of the Lord. He will reward those who accept Him, reward those who receive Him in their heart. Are you ready now to face Jesus? Are you doing now His will? Are you doing all the commandments that He gave? Are you ready now to face the Lord? Don't waste the time that He has given you. Spend each day with Jesus in your heart. Always praying in the Spirit, always giving glory to His name. Are you ready now to face Jesus? Are you doing now His will? Are you doing all the commandments that He gave? Are you ready now to face the Lord? Are you ready now to face Jesus? Are you doing now His will? Are you doing all the commandments that He gave? Are you ready now to face the Lord? Purihin po ang atong pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Malapit nang bumalik ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Handa na po ba tayong humarap sa ating pong pinakamamahal na Jesus? Atin bang ginagawa, mga minamahal? Atin po bang sinusunod ang banal na kalooban ng ating dakilang Diyos? Atin bang ginaganap ang mga ipinagpuutos sa atin ng ating pong pinakamamahal na Jesus? Kung sa oras na ito bumalik ang ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal, handa po ba tayong umarap sa Kanya? Meron po ba tayong mukha na maihaharap sa ating pong pinakamamahal na Jesus? Kahit ang kabilin-bilinan sa atin ng ating pong mahal na magulang sa mahal na Panginoon, lagi po tayong dumalo, mga minamahal. Lagi po tayong dumalo, wag po tayong mag-absent. At sa ating pagdalo, sikapin ng bawat isa maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Sapagkat ito lamang, mga minamahal, ang paraan upang tayo maging karapat dapat humarap sa harapan ng ating dakilang Diyos.
na kapag ating naramdaman ang kanyang matamis at banal na presensya, tayo nililinis ng kanyang banal na dugo sa lahat ng ating mga kasalanan, mga minamahal. Kahit ang bawat isang magsikap, maging sa ating pong mga minamahal na mga bisita, mga minamahal na taga-subaybay, minamahal mga kababayan na nanunood, sumusubaybay sa mga oras na ito, anumang oras maaring bumalik ang ating pong pinakamamalaping Jesus. Anytime now, mga minamahal, babalik na po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Kailangan nating tanggapin ang ating pinakamamalaping Jesus bilang Diyos at Hari, sariling tagapagligtas ng ating buhay. Sapagkat kung wala si Kristo sa ating buhay, hindi po natin siya tatanggapin, tayo mapapahamak, mga minamahal. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayanan po natin ang ating pinakamamahal na Jesus, say, nag-iisang Diyos sa langit, siya'y bumaba, nagkatawang tao. Ibinigay ang kanyang buhay, nagpapako sa krus upang ang sinuman, mga minamahal, sumampalataya ay mga ligtas. Ikalawa po ay pagsisisi. Maka-Diyos na pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga nagawang kasalanan mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito, na ito'y hindi na po natin muli pang babalikan, mga minamahal. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Hesus Kristo. Ito po'y hindi paglipat ng reliyon. Ito po ay pagganap sa banal na kalooban ng ating pong pinakamamahal na Hesus. Para sa ikapagpapatawad ng lahat ng ating mga kasalanan at tayo po'y makapasok sa kaharian ng langit. Mga minamahal, bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Hesus. Upang tayo po, mga minamahal, ay mabigyan ng kapangyarihan maging tunay na anak ng Diyos. Tayo nilikha ng mahal na Panginoon. Lahat tayo nilikha. Subalit hindi lahat binigyan ng kapangyarihan maging tunay na anak ng Diyos. Kundi yaon lamang sumampalataya, mga minamahal, naniwala sa ating pinakamamalapit. Ika-4 po ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Habang nag-aawitan ating po mga minamahal, mga awit, Beloved Jesus, Finest Generation Choir, sila po'y nangapuspos ng Santong Espiritu. Ang iba'y umiiyak sa kagalakan. Ang iba'y nanginginig ang buong katawan na parang kinuryente ng libu-libong voltahe. Ang iba, mga minamahal, nagsasalita ng iba't ibang wika. Ito po yung bautismo sa Espiritu Santo. Ang ating pinakamamalapang Jesus po ang magsasagawa sa bagay na ito kung tayo po'y magpapatuloy sa paglilingkod ng may katapatan sa ating pinakamamalapang Jesus, mga minamahal. Pagpapalain po tayong lubos ng ating dakilang Diyos. Bilang pagsuko sa ating pinakamamalapang Jesus, itaas po natin ang ating dalawang kamay. Ipikit po natin ang ating mga mata. Sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng inyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat sa iyong banal na salita na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kasalanan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, amen and amen. O dahil mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, maraming pong salamat, Panginoon, hallelujah, sa mga kaluluwa na narito, na binigyan mo po ng pagkakataon makalapit sa iyong banal na paanan, o Panginoon. Kahabagan mo po sila, Panginoon. Ingatan mo po sila, iligtas mo po sila sa ng kalamang mahal sa buhay. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa gawa at katotohanan. Panghawakan mo po sila hanggang sa iyong muling pagbabalik. Sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Tayo po'y manalangin, mga minamahal. Tayo po'y manalangin. Hallelujah, hallelujah.
O dakila mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Paiso Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, muli kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkukulang pagkakasala. Kabagan mo po at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugumago sa krus ng Kalbaryo. Aming sinasamo sa iyo, Malapinoon, sa mga oras nito. Dagdagan mo po aming pananampalataya. Dagdagan mo aming pagtitiis. Tulungan mo po kami, O Malapinoon, masunod ang iyong banal na kalooban. Maganap ang mga pinag-uutos mo po sa bawat isa sa amin, O Malapinoon. Tulungan mo po kami na aming mapagtagumpayan lahat ng aming mga kahinaan. Lahat, O Malapinoon, mga pagsubok na dumarating sa aming buhay. Tulungan mo po kami na ito'y aming mapagtagumpayan, Malapinoon. Ingatan mo po kami sa lahat ng gawa ng kaaway, Malapinoon. Pagalingin mo po ang aming karamdaman, Malapinoon. Patuloy mo po kami palakasin. Kapatuloy mo kami Malapinoon. Hallelujah. Gawing mainit sa paglilingkod sa iyo, Malapinoon. Alisin mo po lahat ng mga panlalamig, panlulupaypay sa bawat isa sa amin mga pag-aalinlangan. Sa panggalatang dalangin na aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida. In Jesus' mighty we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ating ipatong po mga minamahal ang kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa parte ng katawan na may karamdaman. Isipin po natin mga minamahal, ating pong beloved parents in the Lord ang naglihan po sa atin. Sa mga pangalan ni Jesus, mga demonyo ng karamdaman, ubusin po lagnat, trangkaso, mga panlalamig, panlulupaypay, pag-aalinlangan, demonyo ng kahirapan, sakit sa puso, tuberculosis, diabetes, skin disease, panlalabo ng mata, kidney trouble, cancer, leukemia, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. At atin po munang ipalakpak ang ating pong mga kamay sa ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Everybody shout, praise the Lord. 3 times jump, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapuri at pasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Peng Jesus po lamang. At para po sa ating pong mga announcement, narito po ang ating pong beloved elder, beloved brother Jude Amaro. Praise the Lord.